Hi guys, welcome back to my channel. It's my day again. So yun nga guys, may nakita naman ako isang product. Kasi naghahanap naman ako guys ng cream na nilalagay ko sa mukha tuwing umaga. Kasi hindi na ako nagamit nung yung Myra cream na ginagamit ko sa umaga. So may nakita ko guys, hindi ko na alam kung bago to. Kasi first time ko makita to guys. Ito yun siya guys, Belo product. Yan. Belo Essential Day Cover Whitening Vitamin Cream with SPF 15. Yun nga guys, bubuksan natin siya guys. Ang ganda ng packaging niya. So, ang halaga nito guys, parang nasa 200 something or magto 200. Nalimutan ko guys. So, bubuksan natin siya guys. Unboxing natin. So, ito na siya guys. Diba? O, parang lalagyan ng shampoo, ng Dove. So, ito siya guys. Ito yung lalagyan niya guys. This one. So pag binuksan natin siya guys. This one. This one. May kutsara siya guys. Siya yung panguha ng cream. Hindi mo ba siya basta-basta kakamayin. Kasi ito yung pangkuha niya guys. This one. At may hawakan din siya guys. Ito yung hawakan niya. Ito. Tapos ganda siya. Nabango siya guys. Tapos pag kukuha ka guys, hindi mo siya i-direct na aanin ng kamay mo. Ito yung pagkukuha mo, itong spatula. Try natin siya guys. Pero nagamit ko na to guys ng 3 days. So okay naman siya guys so far. Pag nilalagay mo siya sa mukha, medyo namamuti yung mukha mo pag naglagay ka. Circular. Okay siya guys kasi 3 araw ko itong ginamit eh. Okay naman siya. Medyo nakakaputi siya ng mukha pag naglagay ka. Hindi pa. Yan, may bell siya. Parang paano sa gitara. So, ito guys, ginagamit ito guys after mo maglagay ng toner sa umaga. So, umaga lang ito guys nilalagay kasi ano na naman siya ito guys, ano ba to? Whitening vitamin cream siya guys. Tuwing umaga ka lang gagamit ito after mo maglagay ng toner kasi may SPF 15 to guys. Hindi mo na kailangan gumamit nito pag gabi. Kasi wala namang araw sa gabi, diba? So, hindi mo na kailangan mag sunblock. Kasi may kasama siyang sunblock guys. So, ano ba itong mga ingredients nito? So, may glutathione din siya guys, kojic acid and giga white for maximum whitening power. So, maganda siya guys. So, feedback ko kayo guys after kung maubos ito, kung maganda nga talaga yung result ng paggamit ko nitong Belo Essential Day Cover Whitening Cream. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.